ba, Andres? Pidatta ka man ay. Paypayso tangay magayaw. Natito no adikap sa iyaw. Ati nga kinalakay ko, gulbudak tayo. Apay, di ka pala mamatay. Kaslaan ka ba't pati tayo tsurahan nyo eh. Basta mong luluko kayo lang. Agpaiso, natitano ni kabagis ko. Okay. Makitak lagi din ang kugay. Isinak tilatig da. Oy, Andres, papanamon. Oh, no! Ibagak lang ay isinak tilatig da ng kugit. Imalis mo tayo.